Ayan, at meron na naman ulit nga tayong nangingitlog dito na isang inahin na talaga naghahanap kung saan nga siya pwedeng mangitlog. Sa ngayon nga kasi, ayan na yung itsura niyang kanyang puwetan at talagang mangingitlog na nga yan kapag ganyan na nga. At abalang-abala na nga rin siya talaga kung saan nga siya pwedeng mangitlog. Diyan kasi siya nung nakaraan at ngayon ay tinabunan ko para nga hindi na sila bumalik. Tulad nga ng sinabi ko ng mga nakaraan, kapag ito ay nangingitlog sila tapos hindi ko alam kung kaninong tatay, ay pinabibigay ko nga yung mga itlog once na nalalabas na nila. Ngayon nga kasi ay wala talaga tayong breeding para nga sa mga bagong sisiw or wala tayong panahon para doon kasi nga nakafocus kami sa aming mga kambing at saka baka. Napakahirap pa naman mag-alaga ng sisiw lalo na kung hindi ka sa focus kasi nga talagang may tsansa na mamamatay yung mga iilan. Disclaimer guys, siya mo po yung tinutukoy ko. Baka nga kasi maikumpara nyo sa ibang mga alaga nyo na pwede naman na mangitlog sila na kahit saan at kung kailan nga nila gusto. Pinababa ko na nga lang siya para hindi nga siya dyan mangitlog, pero ayan, bumalik ulit dito sa aming terrace na hagdanan at dyan nga siya naglimlim. I mean, may planong mangitlog. Pero ayun na nga lang muna, maraming salamat sa panonood at salamat!